Sinang ayuna ni dating Palace spokesperson Attorney Harry Roque ang panawagan ni Senadora Grace Poe sa Office of Transportation Security o OTS na maigpit na ipatupad ang one-strike policy laban sa matiwaling tauhan at opisyal nito. Ayon kay Roque, kung hindi pangangalagaan ang ating mga paliparan, ay ikasisira ito ng imahe ng ating bansa. Well, sangayon tayo dyan, no? dahil alam naman natin na talagang uh, ang una-unang nakikita ng mga turista at dayuhan ay ang ating airport no? So kung hindi natin na pangangalagahan ang imahe ng ating airport, eh tuluyang masisira ang imahe ng buong Pilipinas sa mata ng mga dayuhan, no? So importante na kung meron tayong mga career service uh, officials, yung pinakamagagaling ilalagay natin sa frontline dahil ang mga taga-airport ay tunay na frontliners, no? At uh, unfortunately, kung hindi sila po pwede sa ganyang katungkulan at talagang sila ay talagang mahina ang loob laban sa mga temptasyon, eh kinakailangan humanap sila ng ibang trabaho, wag naman sa airport. Dagdag pa ni Roque, kung hindi maaayos ang imahe ng ating paliparan, ay mababaliwala ang ginagawang pagsisikap ni Pangulong Bongbong Marcos na makahikayat na mga mamumuhunan sa bansa mula sa kanyang foreign trips. Hindi nila naiintindihan talaga kung kanong kahalaga yung imahe na unang nakikita ng dayuhan sa Pilipinas. Pag nasira na yan, Nako, meron na tayong ambassador of bad will na nagsasabi, wag na kayo pumunta ng Pilipinas. Napakagulo dyan sa Pilipinas. Daming dami magnanakaw sa airport. Ang dami mga kurakot sa airport. At yung buong Pilipinas, eh masisira na sa imahe no, ng mga dayuhan. Eh ngayon pa naman, eh, talagang mahirap ang buhay. Tayo talaga ay uh, ginagawa ang lahat para makainganyo ng mga bagong mamumuhunan sa Pilipinas. Eh, sayang naman yung mga ginagawa na ating presidente sa kanyang mga foreign trips kung mababawaliwala yan dahil sa mga pangyayari sa airport. Sinabi rin ni Roque, batay sa naging monitoring nito, kilala na ang Pilipinas sa ibang bansa bilang dollar-eating country. Kaugnay nito, sinabi ni Po na ang naturang insidente ng lunok dolyar ay nagpapakita lamang na kahit ano ay maari nilang gawin, may isa lamang ang masamang gawain. Naniniwala naman si Sen. Poe na kapag naipatupad ang naturang panukala, mabubunot ang mga undesirables mula sa hanay ng mabubuting individual at makatutulong sila sa pagpapanatili na integridad ng tanggapan na nabahiran ng korupsyon at kontrobersya. Samantala, sa panig ng Department of Tourism, kumpiyansa si Secretary Cristina Garcia Frasco na hindi maapektuhan ang tourism industry ng Pilipinas dahil sa naturang insidente. Gate pa ng kalihim, napakarami rin anyang rason para mahalin ang Pilipinas. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Jane Codnita, SMNR News.